Kung marami kang itinanim, ay marami ka ring Kung ang iyong nais sa iyong pinaghihirapan, ang maraming hirap ay mas maraming sarap sa kinabukasan. Kung marami kang inalagaan, ay marami ka ring maharvest na mga itlog o mga produkto mo sa bukid. Kaya tara na't magtiyaga at, at magtiis sa pagpapakahirap. Dahil sa iyong matinding pagsumikap, ay makakamtan mo rin ang sarap. Magandang araw po dito sa bukid. Marami sa atin na nakaranas ng sobrang hirap din dito. Marami sa atin na kung minsan ayaw na natin bumalik pa sa mga bukid natin. Dahil sa mga pinagdaan ng hirap, sa mabigat na mga gawain, sa mga kinikita na napakaliit lamang at kung minsan hirap na hirap pa tayo sa pang-ulam. Yan ang nagiging daing din ng karamihan. Pero minsan nare-realize din natin ano ba yung ginagawa natin noon. Tayo ba ba'y nagiging busy rin sa mga gawain? Tayo ba ba'y nagiging busy rin sa pagtatanim-tanim? Nagiging busy rin tayo sa mga alaga. Meron tayong inalagaan, kaunti lamang, mga limang piraso na sa silong natin. Kapag nangitlog ay inuulam na natin. or kapag yun naman ay nagkaroon tayo ng dagdag na mga manok ay pinanguulam din natin. Sa totoo lang, yun ay dala rin ang hirap ng buhay. kaya't hindi rin maiwasan talaga na nagkakaubusan, nauubos yung alaga natin na kahit yung mga breeders natin, na ukuha pa natin kasi na uulam natin, eh, walang ulam, eh, minsan gutom na gutom rin tayo. kaya yun ay isa rin sa nagiging dahilan. kaya't hirap na hirap din tayo na magparami ng mga alagang hayop. Kaya't marami din sa mga nag na magbukid, mag na mag ng mga hayop, pa hindi lamang nila muna inaasa yung kanilang source na pambili ng ulam, pambili ng mga pagkain doon sa kanilang inalagaan. Marami marami, uh, mo nagtatrabaho muna sila bilang employee at habang sila ay uh, nagtatrabaho, kumikita sila, may sahod sila buwan-buwan, ay meron silang dahan-dahan na inalagaan. Habang tumatagal, pinaparami nila at hindi naman nila yun pinagkuhanan ng kanilang pangulam. Kaya talagang napaparami at pagdating ng tamang panahon na sobrang dami na yung alaga, ay uh, nakakabenta-benta na at doon ay nakikita nila na pumapantay na sa sahod nila as employee, so yung iba naman, doon na sila nag-focus. Yun na yung kanilang pamamaraan din. At marami rin sa atin, na nung tayo ay napupunta naman as employee, ako ito ay nagiging karanasan ko rin, na noon ay tamad na tamad ako na mag-alaga uh, ng hayop, mas gusto ko pa, pasyal ako ng pasyal doon sa mga barkada ko, uh, ako ay uh, araw-araw gumagala, pero hindi ko naisip na dapat araw-araw kahit papano, meron sana ako tinatanim kahit na sampung pirasong kamuting kahoy, or sampung pirasong puno ng uh, kamuting bagon, or gabi, ay habang tumatagal, dumadami pala yon. So yun dapat ang ginawa ko noon. Doon ko na-realize na nung ako'y nasa kumpanya na, na araw-araw ako'y nagtatrabaho, 8 oras, 12 oras, tuloy-tuloy na trabaho, na pag inisip ko na in-apply ko pala ito sa bukid, na ganito yung ginagawa ko, meron akong ginagawa, nagatanim ako, nag-aalaga ako ng hayop, or araw-araw, meron akong hakbang na ginawa para doon sa aking pangarap, sa aking mga plano, no kahit na simpleng pagtatanim na tulad na nabagit natin pagtatanim ng mga kasaba ay malaking tulong na rin pala balang araw kasi hindi na ako aasa doon sa pure na feeds ang ibibigay sa alaga dahil ngay meron na rin akong mga tanim may mga saging gabi kamote kangkong madre de agua azola at iba pang pupwede kong itanim habang tumatagal kong pagtatanim Dumadami din yung mga alaga ko, so dumadami rin yung mga source ko ng pampakain sa aking mga alaga, so hindi na ako mahihirapan. So yun pala ang dapat kong mindset noon nung ako ay nasa bukid pa lang. Pero ang laking tulong nung ako ay naging employee kasi doon ko na-realize na maging simpleng pagsasali sa mga seminars, uh, doon sa mga orientation, para doon sa kumpanya, sa ikakalago ng kumpanya ay sinasalihan ko, pinapasalihan sa akin. So yun pala ay kasama sa pagtatanim. Yun pala ay kapareho din pag nasa bukid tayo, nagtatanim tayo palagi. So, maging mga seminars, pagsali sa seminars, yun ay kasama rin pala ng success. No? Ganon din sa mga negosyo sa syudad. Yung mga pagkuha ng mga bagong kaalaman, pag-learn doon sa mga ginagawa. Minsan ay meron kami yung pagkakamali sa aming trabaho, sa kumpanya. ayun ah, yun ay kinukuha namin, ina-adapt namin yun as, as, learnings. Hindi sinabi ng boss ko na hinto na tayo sa negosyo natin kasi nagkakamali tayo. Ang sabi niya, ay ah, yung pagkakamaling ito ay hindi na dapat natin mai apply sa susunod nating mga projects. So, ganon yun sa kumpanya. So, kung i-connect din natin sa bukid, kapag pala tayo ay nagkakaroon ng sakit yung alaga natin na mamatay, ay hindi rin pala dapat nasukuan natin agad yung pagbukid natin. No, bagkos ay hahanapan natin ang solusyon. Ano ba yung naging dahilan kaya sila nagkasakit? Ano ba yung mga solusyon na po pwede natin gawin? Maari ba natin silang ilayo muna? No, para hindi naman sila prone doon sa mas maraming tao o hindi sila prone doon sa mga may sakit na alaga. Yung mga may sakit na alaga, kailangan nating ihiwalay. So, may mga iba-iba palang pamamaraan na maari natin i-apply para naman ay mapalago natin itong ating pagbubukid. Minsan kasi para sa akin medyo nai-immune din ako. Na dahil nasa bukid lang ako, hindi ko na napapansin yung mga oportunidad. Hindi ko na napapansin na marami palang mga pupwede pang gawin para mapapalago ko itong pag aalaga ng hayop. Ay yung pagtatanim, no, kahit na magbigay lamang pala ako ng isang oras na pagtatanim ng gulay, no, araw-araw may oras akong ilalaan para dun sa aking mga pangarap ay meron pala at meron itong mararating na habang tumatagal, dumadami tanim ko, na habang tumatagal, lumalago yung aking mga ginagawa. Katulad na lamang din ng pagtatanim na minsan na desisyon na natin na magtanim muna ako ngayon ng isang durian na habang tumatagal hindi mo na malayan kahit na hindi mo na pinapakailaman yan, hinayaan mo lang tumubo yan. Pagbalik mo ay namumunga na so doon mo na realize na after 5 years, 10 years ay namumunga na yung tanim ko. Kung hindi ko pala naisip noon na magtanim ng durian ay wala ako maaani ngayon. Kaya para sa akin, simple lang. Para sa mga pangarap natin, para sa kinabukasan natin ay dapat mag-decide tayo ngayon. Ano bang dapat kong gawin ngayon? Ano bang hak ano ang pupwede kong itanim ngayon. Na balang araw, pagdating ng 5 to 10 years, ay maaani ko or maaani ng aking mga anak. Tanim hindi lamang buto ng puno, kundi tanim ng investment na maaring lumago pagdating ng tamang panahon. Investment na ako mismo ang gumagalaw at hindi ko inaasa sa iba. Katulad ng pag alaga ng hayop, isa sa investment ko, pinakaunang investment nito ay pag-aaral. Kailangan muna nating aralin. Hindi pag-aaral sa eskwelahan lamang, kundi yung pag-aaral natin doon sa alagaan nating hayop. Aralin natin No, napakalawak ng social media. Pwede tayong mag-research, pwede tayong manood ng mga videos tungkol doon sa nais nating alagaang hayop, or pwede tayong sumali sa mga seminars na ginagawa ng ating gobyerno, ng agriculture, tungkol doon sa alaga nating hayop. Sumali tayo doon dahil sila yung mga eksperto na doon at yun ay pinag-aaralan nila ng mahabang panahon para naman maibigay sa atin yung tamang technology para naman mapaganda natin lalo yung pag-aalaga natin ng hayop. Dito sa amin, yan ang pinaka-main naming investment, yung pag-aaral namin, yung pag-research namin tungkol sa mga alagaan naming hayop para naman mapapalago namin. At kasama rin sa ngayon, sa nagiging resulta ng pag-aaral natin, uh, sa mga nagiging resulta ng mga bagong kaalaman natin ay itong mga vitamins, mga gamot, mga uh, pampurga kasi dati hindi kami nag-a-apply niyan. Kaya dati rin, nagkakasakit, mabilis sakitin yung mga alagaan namin. Kaya ngayon, gumagamit kami na King's Vita Plus Animal Feed Supplement, yung vitamins na ginagamit natin. Ah, doon sa pampurga naman ay ang Worms to Go. Yan yung ginagamit naming brand na pampurga. Tapos sa mga gamot naman, sa mga maraming sakit ng alagang hayop, nandyan naman yung Panamox. No? Panamox Porte sa mga sisiw, Panamox Caplet naman doon sa mga malalaking manok. Yan yung mga ginagamit din namin ng mga bagong produkto. No, dahil na rin sa mga natutunan natin mula doon sa mga pagkakamali, sa mga naging problema namin noon, na sa ngayon, nandyan na, kasama na natin yung mga solusyon. Sa mga napakagandang investment din kapag tayo na sa bukid, ay pupwede rin naman yung pag-aalaga natin ng hayop no yung halimbawa uh, kung nais natin ay mag-alaga ng kambing no sa umpisa tingnan din muna natin yung mga resources natin kung may mga damo sa likod may pagtatamnan tayo ng mga napier grass ng mga mulberry at marami pang mga pananim so mag-alaga tayo ng kambing at uh, tingnan din muna natin syempre yung market din kung may market naman dun sa lugar natin ng kambing marami bang naghahanap dito ng kambing may bibenta ko ba yung mga produkto kong kambing dito yung pang meat ba ang kailangan ng tao dito or yung gatas ba Oh, gagawa ka ba ako ng ice cream? Mabibenta ko kaya yung ice cream na gawa sa gatas ng kambing? Yung mga cheese na gawa sa gatas ng kambing? So yun ay titingnan din natin. Kung may market tayo noon, or kapag kaya nating bumuo ng market noon ay nasa kambing yung ating linya. Magalaga din ng kambing lalo na kung passion natin, hilig talaga natin magkambing, no, napakaganda rin magalaga ng kambing dahil yung mga kambing, usually sa 8 months old na edad ng mga kambing natin, ah, sila ay naglalandi na rin at sila ay nagbubuntis ng apat na buwan lamang at kapag sila ay nanganganak, may nanganak ng isa, dalawa, tatlo, meron ngang ilan na mas marami pa. Maganda rin dito sa kambing dahil mga damo lang ay solve na solve na yung mga kambing natin. No, hindi na natin kailangan pang bumili palagi araw-araw ng papakain sa alaga. Lalo na kung may damo naman dyan na pwede natin ibigay sa kanila. So, ganun din sa mga baka. Mga damo lang din kinakain. Mga kalabaw. No, mga kalabaw, napakaganda rin yung iba. Nagagata sila. Gatas yung binibenta nilang produkto. No, ganun din sa mga baka. Meron din mga nagbibenta ng pang-meat naman sa kanilang mga alaga. So, napakaganda rin. Kung maliit naman yung space natin, Nandiyan naman yung mga pabo, yung mga manok, yung mga gansa na pwede nating alagaan. At kung nais naman natin na magpigire, so kapag malit yung space at malayo naman sa mga bahay-bahay, hindi naman tayo makakaistorbo ng mga kapitbahay natin o sa mga amoy ng ating uh, pigire, po uh, puwede rin tayo mag-alaga ng mga baboy. No, depende rin may iba-ibang pamamaraan actually sa pag-alaga ng baboy. May iba nakakulong sa pigiri, may iba naka-free range, may iba naman nakatali. So ganun sanayan na kasi yan ng mga baboy natin kung sanay na yan na nakatali. No? At talagang nabubuhay na yan na nakatali din sa ilalim ng mga puno at uh, bibigyan natin ng mga pagkain nila. So depende rin sa pagbibigyan ng pagkain, nakadepende pa rin sa atin. Pwede bigyan ng mga natural na pagkain, pwede rin bigyan ng feeds. Nasa atin na yun sa kakayahan natin kung ano ba yung kakayahan natin. Yun ang tingnan natin. Huwag natin masyadong ipilit na kailangan natin mangutang para ipakain sa mga alaga at bandang huli pag binenta natin ay nalugi rin pala tayo. So, maganda na tingnan natin yung resources natin, tingnan natin yung kakayahan natin at dapat hilig din natin yung gagawin natin at piliin natin. So, yun yung para sa akin, yun yung ah uh, mas maiging gawin natin kapag tayo nag-aalaga ng hayop or kapag na, tayo ay nasa bukid para naman ay mapapaunlad din natin itong ating bukid at mapapaunlad natin nating pamumuhay na hindi tayo maghihirap. Kailangan araw-araw meron tayong gagawin para doon sa ating kinabukasan. Araw-araw meron tayong gawin para doon sa mga plano natin para may makamtan din tayo sa kinabukasan. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po.